tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong pa-premyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Magandang hapon muli sa ating lahat. Simulan natin ang second Akman Group for STEDO number 2543. Pangasinan, let's play! Mortamo Lottery! Our first winning number is the number 38. Number 38 is our first winning number. Ibabalik po natin ang unang numero para makasama sa pili ng ikalawang numero. Our second winning number is the number 21. Number 21 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our 5 p.m. draw today are the numbers 38 and 21. The numbers 38 and 21 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mga nanalo. Dito na po nagtatapos ang ating draw para sa hapong ito. Hindi sa mga nagpinsabiento na nagsasabing PCSO hindi umutulong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official scores for 5 p.m. Rosary. Numbers 38 and 21 in exact order. Numbers 38 and 21 in exact order. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng limiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto games sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng limiting makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong pa-premyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo.